No, Julie. Kamu dia na raw. Nalinig mo, no? Ika na diya, iko. Siya pala din sa kapatid. Muli siya sa tumat ko din. Para matulog niya ako, may pera. Nung sarang na akong likod. Ha? Isa siya. Sa kahit Julie eh. Isang Islami? Gawan. Ay, sabi ko ito ng Tuhan kung nakita nyo mga kuhan, baylan. Okay. Yung kasi kay Tusyo, hindi ko siya plasa ng tao, di pa nila na niya. Mali. Hindi man ito, hindi mo luto siya. Oo, sabi mo. Kaya nga na ako dito, magbili. Kung ito, at least ito yung ganito. Ano yung nagdari mo ko? Kaya mo, tinig mo din ha, naman. Kasi duwan mo siya, ba't mo pang yapon? Kaya bitin niya po niya pagkatulog. Okay. Oo. Kaya naman naman ito. Black yung powder. Parang free. Kaya nga ito yung ito sa powder. Okay. Muli mo ko tayo sa muli ko lang sa taas. Ika po sa gabi. Tora. Siguro na ito nagikuod, no? Hindi ka na mo dili. Kaya hindi mo, ginawa mo. Tempis ko. Okay, napalino sa akin. Ika na ni, Agay! muna siya. Okay, naroon siya sa abos. Wala siya. Wala. Hindi ka na nila, wala na. Pero ka na imong kamot, ano siya problema sa iyo, sugar. Okay. Pariya lagi sa kuha rin. Hindi ka na alam, hindi ko na nisan. Kasi ay rin daw kapuan sa crack. Ito itong kawan ni Louie ni oh, sumi. Yung asawa ko maestro. Salamat siya. Nabigyan sa lugar. Yung ko siya ba? Sa na yun siya. Binutan yung bibig sa ibigan ko siya. Kabalik. Iwala na yung Diyan ka, apa na yan? Ayun, wala. Wala, balik, di ba? Naranik siya sa lugar. So, kung hindi mo mo siya. Up. Down. Up. Down. 7 times na. 4. Okay. Last 2. Ano na to? Nabutan ako sa hadya. Okay, kanina naging mag-engineer man. Anong sa'yo pag ikaw ang pulso? Ano siya na? Okay, may dito yung pag-iangan. Ano ba siya na doon? Wala ba sa... Di ka na naman diri? Tama. Oo, tara. Pero di ba kami mo diya? Tara, yung kamot ko. Taas na siya. Dahil mo dito. So, baka ko na kasi mo BRH na. Kaya ano na siya ko sa BRH. Ikaw yung siyang nagpumot. Wala mo siya. Kasi ko na mabikit na pag-ibig ba? Dinoy, hindi ba? Wala naman ang samahin. Hindi mo nagipugos ko kasi makanya narao kami ng daan. Ay, pero wala siya. Ibalik sa likod. Wala siya. So wala, ang kanyang kagugulan, no? Ang nabili ng Julin. Mula na siya paubos. Ayahin na, Tuwas niya, Ay, bayo.
Naramo ba? Ah. Naramo. Ano yun? Ito. Bisa ka matiyay. Nara rin isa. Di ka namin naro. Ah! Napisa o. Nara rin isa sa tigo isa. Magtingad. Ah! Nara na siya. Magtingad. Nara yung isa ay ta. Ano man ikasagara problema nito, palagi ka naman diha. Kaning, kini din sunod. Mamos ni kaning di siya pinaka problema hawak ng kani. Sana man na yung balot kay na kay mao ng na. Nagika na niya. Dahil mo sugar bed o, na, dito ano kasi na. Kita ko pa yung nalas. Kaya ito silang gin-gin sa... Ah! Oo, narao. Mura ni, narao. Ngayon yung gituan mo. Ano yung mga nalas na yan. Sagara sakit na rin din na rin sa sumpay ay. Oo, narao. Namin mo, masa. Ako masa. Namin mo sa. Namin ko sa putskili na rin. Narao. Ako rin sa. Muli sa gipa na nila, ako rin sa. Narao. Wala na yung isa. Oo. Sige ka sa makon. Sige ka sa Hindi ko kayo. okay. Gusto sa okay. Australiana. Ano? Australiana lang ba? Ano ka na. Kayo lang na sa akin. Di ba? Dito sa likod ba? Oo. Pagkunya nga sa kwano. Ano ka na ito ba ang hilot ko sa likod mo na tao? Pag dito na, Balong. pagkawala yung hindot mo na kayo. Kami next kami mo. Ato siya kay stress dito. Ako. Eh, pwede mo lang hawak ang ito kaya sa bago. Kami hindi ko binata. Mag-practice na karoon mo po. Ikaw mag-switching. Ikaw rin karoon mo mag-switching. Doon ka switching na bali-bali ka. Ikaw, ranili ako. Ikaw, maghawi ko sa mga sister ko. Magyapon buhat ako dito ba? Naray ako. Hindi na kamando kay ikaw rin may nagbuhat. Tagaan na ka.